nandito tayo sa Yamaha Camaro. So titingnan natin yung mga presyo ng mga motorsiklo ngayon dito. So let's go. Sir, makapilas ka na dito? Sniper 155R, 120,000 cash, down payment 16, monthly 5,349. Maganda siya guys. 60. Pwede ako sir ng ano, 73,800. Ito guys, Yamaha NMAX non-ABS, cash price 119, down payment 13,000, monthly 5,156. Ito guys. Ito guys, Soul 125S, cash price 83,900, down payment 12,000, monthly installment 3,680. Ito guys, may gear 81,900 cash, 6,500 down payment, monthly installment 2,988. Yes guys. Ganda rin siya guys. Wala tayong kulay na dito pero makakasama tayo. Orange yan. Yamaha Sport. Ito naman guys yung Vega Force, cash 68,200, down payment 4,000, monthly 3,258. Ayan siya guys, Force.
Ito naman guys yung Yamaha Mio Gear. Yan guys, Yamaha Mio Gear, pero wala pa siyang presyo. Ganda rin siya guys. Yamaha Mio Gear. Okay, ito naman yung Yamaha NMAX 155 non-ABS. Guys, ito naman yung NMAX with ABS for 144,500 cash, 21,000 down payment, monthly 6,304. Yan, Yamaha NMAX Y Connect. Guys, Y Connect siya guys, parang motor trend. Keyless na siya guys. Connect. So ayan guys, nakita na ninyo yung mga presyo ng motorsiklo dito sa Yamaha Camaro. So guys, bili na kayo kung anong gusto nyo motorsiklo. Maraming bago. Punta lang kayo dito sa Yamaha Camaro, Fairview, Quezon City. Yeah? Ito ang mga kadalasang katanong ng mga gustong mag-apply ng installment ng motorsiklo. Ano po ang mga requirement sa pagbili o sa pag-apply ng installment ng motor sa motor trade? Ito yung mga requirements guys. Ang kailangan lang ay dalhin sa inyong pagpunta sa motor trade branch na pinakamalapit sa inyo ay DSSS, police clearance, NBI clearance, postal ID, passport, driver license. Pangalawa, pagkatapos mag-apply ng loan, gaano po katagal bago mapuntahan ng bangko para sa credit investigation or CI? Ito yung kanilang kasagutan guys. Depende po sa availability ng credit investigator ng Bank of Makati, BMI, fund line at availability nyo o ng inyong representative para sa credit investigation gaganapin sa inyong bahay. Pangatlo, pagkatapos ng credit investigation o CI, gaano katagal bago ako masabihan ng Bank of Makati, BMI, fund line kung pasado ba ako o hindi.
Tatawagan po kayo ng motor trade branch na pinuntahan nyo as soon as available na ang resulta ng credit investigation o CI. Ito pa ang another question. Kung pumasa ako sa credit investigation or CI, gaano katagal bago ko makailabas ang aking motorsiklo? Kasagutan, matapos pumasa sa credit investigation, magpunta agad sa motor trade branch para mailabas agad ang motorsiklo sa araw din na iyon. Next question, gaano katagal bago lumabas ang ORCR? Ito ang kasagutan. Kadalasan ay tumatagal ito ng 2 hanggang 3 buwan. Ang paglabas po ng ORCR ay depende sa bilis ng pagproseso nito ng LTO at walang kontrol dito si motor trade. Daming piyesa nito. Kompleto sa piyesa dito guys sa Yamaha Camaro. Sorry, next time. May laring ka ba? Ha? Bigyan mo ito 500. Magkano kulang? 11. 11. Sige. Para bigyan mo ito 500. So ayan guys, tapos na kami magpa-change oil tsaka papalit ng gear oil. Ito yung motor ko guys, yan.